Alright, kabale, nachuta mo po kini king inauguration or grand opening na ning Villa Gonza Private Resorts kini king City of San Fernando, Bulaon. Oh, diba? Yan. Siyempre, pakibaluan tala pa rin karelang amenities ang po nanoy lang i-offer ng services kini king Villa Gonza Private Resorts located at Bulaon, City of San Fernando in front of Houseland Subdivision. Tara! Invite ko po sana kayo dito sa Villa Gonza Private Resort. Dito po, marami po ditong makikita magagandang bagay kasi bagong gawa lang. So, at least po kayo lahat dito at presko, relax. Mag-e-enjoy po kayo lahat dito. May sariling pool. Lahat ng kailangan niya, dito na. So, tara na po. Mag-book na po kayo. Ito kasing Villa Gonza, naisip namin to nung pandemic. Kasi lagi kaming umaalis, mahilig din kami mag-travel. Ang ginawa ng kapatid ko, tsaka ni Kat at tsaka ni Shai, nag-isip sila na bakit kaya na lang tayo ng isang resort din. Tapos parang hindi na tayo nagre-rent.
Ang Villagonza, nanggaling siya sa apelido namin, ng kapatid ko ng family namin, sa Villanueva, at saka yung Gonzales, yung Gonza, sa apelido ni Shaila. Kaya sa family niya rin. Kaya pinag-combine na lang namin Villa at saka Gonza. Kaya naging Villagonza. Kaya tara na po dito sa Villagonza. Book na po kayo. Tara na po. Thank you! Yes, mga kabalen, bonggang-bongga mga amenities dito sa may Villagonza Private Resort. At syempre mga kabalen, hindi mawawala ang sala natin dito na may kasamang mga equipment for your videoke time, and syempre ang ating kitchen na talaga naman super linis at super luwag. Meron din tayong kitchen sa labas para po sa mga food natin ipiprepare for our party dito sa Villagonza Private Resorts. And syempre, ayan, napakalinis sa mga banyo. And syempre, ang mga rooms para sa mga kids at sa mga lovers. Ayan, chill-chill lang lahat tayo dito. Alright, mga kabalen, ang kanilang mga prices ay makikita po sa kanilang official page ng Villagonza Private Resorts. Kaya chill-chill lang, relax, and enjoy! Only here at Villagonza Private Resorts!